Get it! Shut up! Ayan. So for today's video, everyone, is manguha may pinya, pinabong-bongga, no? So, ano na ko pa daw sa mga silingan. Char, kaya siya man dyan sa ako. Ugod si Jessica Soho, Diyos niyo, marimat. Ito pa po slice ta. Uban mo ka? Tara na mama. Wow! Oh, mata sa ako mailis na lang sa. O sige, pag-ilis na kayo, Roman. Lakaw na ta. Pero lang sa. Oh, sige, sure. So, wala siya. Ang anakan. Ayan. So, ayan, nakauba na to si Red Chili ug si Liza Medrolon. So, actually, lahat ng Red Chili nga pinyahan. Yeah, medyo, nag-harvest mo, day? Oh, Wala may makakaon. Kami talay mo kaon. Wow, so nag-harvest man sila. So, mga po everyone niya. May uban mi day para makapangayo. Punta ka itong kagaling turok day. Diyos may marima. So, mga to yung mama, ning una na daw ko, no? Kasi ikaw ba si mama paguna? Wala, kaya di mo na buti ka puman. Kaya init biya. Siya, arte. Unya. Ingag na kung muakas ka. Like, kung gano'n mo. Nalabay mo kukuda. Di apa mo kukuda mama ganina pag ano. So, muna to everyone. So, refreshing, no? So, nakagawas na sa Tagbalay! Ayan! So, I'm so very excited, no? So, muna to dahil murag medyo nadugay-dugay yan. So, naka-upload na po mga videos, no? Nakabuhat ng mga vlog, no? Kay medyo murag gilaay na ako, dahil. Murag itapoy na ako, dahil. Murag, wala, John! Busy ka sa na! Mga gano'n. Usa na po, uy! Hapit na, mga unya siguro. Uy, ka ka magiging! Pangit mo, ah. Sorry, yung mga ganun, dahil. So, padong namin actually layo-layo kami silang umaday. La! Best in blue man kay ko. Yung best in blue. Mga ganon. Pero gwapa dyan kay ko. Wow! Suya sila. Makaiyo dyan duha kay. Alibhasa, wala naman mga itsura yan. And then medyo na namin ito katunga, no? So as you can see na namin sa mga kanang kasiya-kasiyahan bitaw day. So medyo marag hayahay siya dahil landong man. So mo itong alami, kis pamati. Pero mga gapon, bagtas gapon tayo kay medyo layo. Pero pak, ganun. So, yan na sila ka-outfit day. So, init na sad. Soccer bang tanan? Karang, pangwaon, pampiyari, pinundok na daan day. Wow. Ay, kaya. Sa baba, sa may sangi. Uy, yan ako masigbaw. Ano pa sigbaw di ay? Wow. Sana all. Asa mo yung gikon? Atong may sangi? Oh, katong sa may... Sa kanya, ang igo, di ba, na kawayanan? Oh, katong may tapanan ba? Oo. Dito mi, igbawa to. Dako na natakan kayo. Mga kapit ito, mga dagko itaw. Wow, sana all. So mga na everyone, excited na dyan kayo kumanguhag pinya, no? Kay sa base pa lang sa yung istorya mo, ganahan naman ang sabka. Ganahan naman ang sabka mo dayon. Ang baka, day. Ano na baka, no? Sana all, ni baka. So, update for today's video, everyone. So, mga saag mi, day. At ano? Laka naman, eh. Ato, bro. Te. Ito yung daan yan sa mga buta tong daan. Harupay. So, mga to everyone, ang saag mi, day. Actually, ang mong gagian is dito to speakers. Yung tawag mo yung mama nga, aray ko na agis ubos. Moto nga, agoy, lugsong na pa sa pa! Ano yung habag ni? Damang. Mga winky-winky. Oo, papagar na din. So, sa una, kanisa pa rin, he. Anhi may manikop. Ano may manikop niya? Anhi po may mano, ikagabi, eh. Baba dyan may ha? Uy, ba, panaho po ito baba. Itawag. So, mga na to everyone. Morning daan niya bago. So, diri mi nangagi kayang mama tod kus unahan. Ingon may mama ngari ko no agi kay to ko mi agis da kundan. Dako gid siyang daan day o na o. Kaya dito sigbaw ko jamay ra siyang daan niya. Nya medyo kuan. Bala mo diha. Tubigan. Aya, tubigan oh. Panabuk mo. Laduhan ni kabukdan. Aray guro ko tramay niyo dito. So, medyo gikapoy ko pamaktas no. Marag nasa agid mig asami agi ani ron. Kaya mo tawag na po mong mama ito tumoy. Unhan. Tuyok mo ko nun, akong kalsada, may kisunod. Lalo, gidaan diha, nasa ko yung mga balay parang dito, no? Ang bahaw. Oh, ungo na kay ang mga kawayan. So, everyone, magbabay lang sa ako ninyo, no? Kay, kunya na dyan ko mag-video ka ng actual na dyan manguha, may pinya ba kay. Para dili, kisayang ang atong oras, no? Kaya medyo,
Marag daan to daan naman dyan akong gibidyo no. Marag maikog mo sa inyo ha. So muna pa tayo magbabay sa ako ha. Babay sa. Ang mga tapulan baktas da. Ah. Oh, ano yung masawa no? Bungad-bungad na. Sapatos! Wow, yung hiya sa'yo eh. Nakahiya sa'yo dahil. Dito. Sa mga wifi party ha, no? So, libre lang. Oh, nara. So, update pa ito this video. Sa mga sumok-sumok kami dahil. Nagsusot, libunan ba yun? Gahap pa kay. So, kaning sagingan din isa. Dili inyo rin ah. Murag di man lilagyan ninyo. Ubos ng gawa mo. Sa ubos ninyo. Salina. Una di daan na hawan-hawan. So, ayan everyone, abot na mi. No? So, manguha na na big pinya dahil. Mga ganun. So, I'm so very excited na nga. Munit mi pinya dahil. Mga alien. Mga alien, nagpanon ko. COVID na. So, ayan everyone. Ew. So, dyan ito sa ilaga. Baan. Dito sila mga kayutaan, no? So, diri ito dito ng hotspot. Agay, ubog ka dyan. Kabur mo. Oh. Oh my God. Huwag nang hilukitin sila nila. Hindi na. Barbie. Sarap yung buntang. Bitaw. Asa? Ba, ari. Ay, di pa mahadaan. Wow. So, eto na everyone! Wow! Ayan, may papilya na doon. Nanguha na dahil sa daan. Green pa maling uban! Na may green na pinya good. Ah, okay. So, mutas pa din. So, ayan everyone. So, kadamo ganito pinya, oy. Asa pa, suday sa ako, day. Silupin. May pa-plastic si Mayora. Ang kalang may kaning-anin. Pungango? Tabangi anyo daw. Dili. Tabangi Ah, anyo bit daw. Gigora. Okay. Dapat ka na makaigit sa inyo eh. So, morning everyone. Ayan. So, nangunin na namig sa'yo, no? Kaya igura may nag-contos pinya. So, darang pinya everyone. Ah, diba? Sobrang kadamo, ba? Napayduhan niya. Asa tayo mong bitbito nun? Ito pa. Ang mga naong sa mga inom mo. Uho kayo, no? Warang matagak tadi. Buto, linog yun, no? Mukha tudlo ang yawa. Meron bang di tagas? May nato ni agi kay dagkuan. Mugbo. O, nadapit sa igbaw ay. Wala ka mugbo. Kaya gusto siya dakundan. Libon dito. Lagi pa sa pa. Pero kata ka sa igbaw, katong dibayan nyo sa una. Paman ito mga mugbong lubi. Makabutra. Dito. Libon lang, sagka. Pero uma naman to karon. May uma dito. Ambot, karang ano, may mga kamatis. Ah, si mama. Oo, na dito. Si mama pero So yan everyone, update for today's video. So yun na nga, dahil abot namin dito ganyan sa baba. Then mo na to, dugay pa man daw ko na sila manguli yung mama mo. Itong aning una na lang me. So karon papauli na mi dahil. So na namin sa dano, as you can see. So nagdalamis mga pinya dahil. So medyo thankful kay Tano, kay medyo daghan-daghan dyan siya. So thank you Lord!
Yung mga gano'n, yung mga pa-blessings tayo, oo. Siyempre, mapasalamat mo talaga kahit gano'ng kaliit o kalaki man yung nakuha mo. Dapat pasalamat mo. Ay, no, gano'n na kasi galing yung sa taas. So, ang mukot ba? Nawag-impacto. So, mga to everyone, so nagpahuay namin kadali kaya medyo init yung kayo sila ka. Ay, do, init kayo. Tapos, pa, G, ang mga butong rin, okay, tag-as kayo dahil. Ang mga butong, ang mga lubi ba? Mga punuan tagas kayo rin mo, no? Uho kayo may pero no choice. Kinahanglan mo iladok nga mo mga laway lang yun, balik-balik kay parang medyo dili kayo may uhon. Pero dali naman na basta pauli. Kaday, nagwarwaran ko ng ninja. Oh, ha! Tanga. Di ba ganun? Nakaray selfie. Pictures. Pictures. Ito na sa baba. Ikuan lang yung picture ito ba ito? Ala, tabunan dyan ako na. Screenshot. Ito ba picture? Screenshot ang niya. Mga bulan. So bye sa everyone.